Hello. Bring it in. Amen. Kain tayo guys, mukbang, brunch, breakfast and lunch. Pangit yung ano po yung ano sa lights no, against the lights. Guys, okra. Tapos may talong. Sarap pa ng bacon, rice namin. May may ano, vegetables, may vegetables. may itlog. O, di ba? Saan pa kayo dyan? Brunch yan. Breakfast and lunch. Kind of eh. Kain po. Asan ang sasawan? Nalago ng sasawan. Nakalimutan din rin Nasa gitna. Hindi, ang gusto na tuyo lang. Tuyo. Kuha dito. Ano? May kamatis man. Ay, ano? Ay, murag wala man tayo suka di. Lahat na din suka? Wala na ta. Sarap. Ang kagong? Ang kagong? Ako kita. Uod sa ano? Kama ko ba? Guys, may talong. May kamatis, bitobe. Kamatis. Alat ang ano binang? Tama. Masarap okra ba? Masarap magkamay. Okay. Suda? Yes, good. Ano na? Ito yun? Tawag siya. Walang ano? Yung tamlot. Ako. Masarap sana kung ano, yung isa lang ginamos. Bagoong. Magbuong. Isda. Hindi mo ba kaya? Wala no? Sa city. Sa mga mall. Hindi, sa city na ate. Wala na ba? Sasawan? Nakuro. Okay, sarap na dito. Sarap ang okra ug ang talong. Sarap dito ni may suka. Pero dili kay ko sa tuyo be. Ha? Suka ug tuyo gusto ko sa isda isaw-saw. Pero pag anya Sabi na kung may kamatis ko lang yan. Pilan pa natin mo pipino? Ganun. Maudyo din madali. Ano ka na? Talong. Talong habis yung ilaga. Ako po. Kanan din. Nakakang dito. Putlit guys. Lutang po ang bacon din na. Kuha ko tanan nga mantika. Ano mo gutang mantika? Sila kuya po ani magpag
luto kay pagod-pagod. Ulagla na lasa. Pagangkingon ba? Nabutang pa sa mantika. Mantis ano? Dito sa pultahan sa CR. Kay? Pultahan sa nang lakbod sa CR. Pero naminti ko na dira ba. Pag ayaw niya sa pikas na. Guys, sarap ng ulam namin guys. Ang kanin namin na dalawang panggulay. Ang mixed vegetables. Ako na yung gusto nito. Ano ba naman mukbang gusto? Cheese. Gano'n kayo na. Cheese na? Hindi, magmukbang ka na tapos cheese. Ang sarap na. Sabi mo. Kasali na nyo eh. Kung gud ano, kung nagtrabaho ang taga niya, siguro mautudjod. Ano man, gagawin mo sa lulo. Masarap ng ulam natin. Ang arabo no, paborito gapon ang okra no. Nahalo sa karne. Ang manok sa ano? Sa kaan? Patuloy ba na? Ako, pasulya ang batong. Bamya. Bumya ang okra? Ang saluyot? Kuan. Jinjan sa Arabic. Ano ba? Kuan. Totoo kong ingon, nakalimutan mo. Ang sitaw pasulya. Ang panay ng Kuan. Nakalimot ko kung itong gingon sa... mulukiya. Ang ka na ba? Okay ni. Kanya eh. Okra. Okra. Ako eh. Okra sa ito ah. Sa ilaha. Bamya. Bamya. Bamya dahil eh. Bamya. Tapos ang saluyot mulukiya. Malaki. Kanya ba jinjan? Hati ka sa jinjan niya. Tapos ang kamatis, tomat. Ang itlog, beet. No? Kanin, ragi. Ragi. Ang Arabic, ragi. Watermelon, ragi. Watermelon, ragi. Ang okra, ang talong, badinjan. Ang okra, Bamya. bamya. Ang Batong, pasulya. Ang saluyot, mulukiya. Masa, may natutunan na kayo. Ang manok, diyay. Ang kanin is, di ba ba? Sa Saudi rose. Ha? Rose. May. In sa sa Saudi kay Moya. Muya, oo. Muya. Dili sa Kuwait, may. Hati ni May. Ati ni May. Tagai ko tubig. Bigyan mo ako ng tubig. Dalhan mo ako ng tubig. Kain, akil. Yala. Ali, akil. Kalas. Kalas. Ali, kalas. Supi? Makalas. Lasong kalas. Ito karambit, guys. Magkaon, akil. Taali. Come on.
Let's eat. Yalla, تعالي أكل. واجد حلو. Yeah, why did you love so much delicious? Dan. Talong. Atong tisubi pa yung Ang din-explain. Then, akil, kain. Tali akil. Yalla. Come on. Kalas na. Makala. Ito. Huwag nang bagitin. Bawal ito dito. Ayaw na. Puwan ka sa'yo na. Wala hilo? Wala hilo. Wala. Matrus. Ada. Apa? Ragi. Ragi. Watermelon ragi. Ang melon batik. Ang milyon lang na yelo batik. Hindi batik. Batik. Pero pag bata imong kauban bi, dali ka matuto sa Arabic. Kasi dito guys, kung sa atin, may English talaga tayo na subject. Dito sa kanila wala. Yun lang, Baliktad pa. yun lang kung gusto nilang mag-aral talaga sa private yun. Pero pag yung government na free, lahat free sa kanila, Arabic talaga. Kaya ako talaga makisama sa kanila. Kailangan matuto ka kung hindi sila marunong mag-English, matuto ka talagang mag-Arabic. Kung sa Ako atin, ganing madam, digli ikaw nga mag-Arabic. O mag-in-English. sa atin, ang English natin is English Kayabang. Dito sa kanila, very good na yan. Perfect na yun sa kanila. Talsik. Talsik. Ano naman? Naalala ko, sabi ng amo ko noon. Christina. Proud na proud siya. Give me spoon. Ay, spoon. Ano saan spoon? My God. Spoon! No, spoon! Spoon! Spoon daw. Yun pala spoon. Hindi, may ano din ako guys, may kwenta din ako sa tatay ko. Inutusan ako ng, ay tumawag siya kasi kumain na nung agahan. Tapos, sabi niya, akala niya yung kubos ba? Yung Excuse kubos na yung... Bread Hindi yan, yung- kubos yan sa kanila. Oo. Sabi niya sa akin, nasa na daw yung hindi Kubos. siya hindi siya nagsabi sa akin na kubos ang kailangan niya. Donkey. Donkey din. Sabi ko sa kasama ko, may breed ba na donkey? Sabi ko din, natatawa na kami doon. Donkey, di ba yung donkey, yung maliit na kabayo, horse? Oo. Sabi niya sa akin, I want daw donkey. Galit na siya sa akin, donkey. Where's the donkey? Sinabi na niya sa akin na daw. Basta nang pinagsasabi niya. Tapos pumunta ako doon sa kaibigan ko, kasama ko, sabi ko nga, may breed ba na pangalan donkey? Tapos yung driver pumunta doon sa Jamia, naghanap ng breed na donkey. Natawa kami sabi, tapos pumunta sa kusina yung tatay ko, nagkuha ng kubos na yung puti lang, yung blue ang kulay ng plastic. Tapos ito, this one. Natawa talaga ako, te. Sabi ko nga, ba't sabi niya donkey? Baka ka mo yung donkey. Baka iba niya sabihin, hey donkey, bring the food, the bread. Baka ganun. Baka kayo yung sabi yung donkey. Hindi,
Ay, sabi mo niya, breed. Donkey, donkey. Anong donkey? Natawa nga ako sa... Pero hindi lang ako tumawa sa, ano yun, sa harapan. Baka, anong sabihin. Yung, ang B naman sa kanila minsan, ginagawa nilang P. Ngayon ang amo ko dahil sabi niya, Christina, hati ni Busport. What Busport? May harap Busport. Hindi mo alam Busport. Sabi niya ganun sa akin. What is that Busport, madam? Bago pa ako nun. Dali siya punta sa ano, kaya siya nang kuha. Basta baguhan pa kayo guys. Ano talaga, pinakita, hada passport. Oh, madam, hada passport. La, passport. Wala ka na magawa. Sila talaga yung ano guys. Sila talaga yung masunod. Kahit na mali sa kanila. Ang spoon, zboon. Sinampulan ako spoon. Spoon pala. Lain na gapsa. Tapos na kami, sorry. Busog much, guys. Thank you so much for watching. Magsi-shoutout nga pala ako. Mega love shoutout nga pala sa aking lahat-lahat na family, friends, best friend, mga legit friend, member. Nauna, Madam Sisto na Pingal ng Norway. Lilith Sinerpida ng Bahrain. John Jim ng Pilipinas. Bro Adong ng Pilipinas. Adong Vlogs pala, Adong Vlogs. Sino pa? Tulungan mo ako. Bro Adong. All Around Sara ng US, aking member. Sino pa nga yun? Si Miss Goldon V ng Pilipinas. Yusuf Fantasy ng Pilipinas. At saka si Jodelon Albums na sa Hong Kong. Bibs Burns ng Hong Kong. Dalining sa Australia, Enrico Roelo. Superboss Kirk TV nasa London. John de los Santos nasa Pilipinas. Sino pa nga ba? Sino pang ada? Boss Kirk TV. Tapos na yan. Dalawa dyan na. Sino pa? Palvin OFW. Alala yung iba guys, pasensya na. Basta marami akong friend. Rena ng Kagubatan. Si ano, Sherlyn, Bitanin. At sa single mom, coming soon na maging money na yung ano niya. Yabayi girl na, Yabayi, Helda Farasha, Helda. Yayabs, miss you. At sa lahat-lahat na hindi ko pa nabanggit, sorry guys. Mega love shout out to all. And don't forget to subscribe my YouTube channel, G. Abela. Don't forget, Pinalin ng saga. tama dito may Jen Vlogs. Patamad. Bye guys. Thank you so Bye. much. See you in my next video. Wow, 20 na. Ikat lang.